morning, morning, good morning po. Good morning, Brother Marlon. Good morning, Sister Joanne. Good morning po. And good morning po sa bawat isa. Yan, isang mapagpalang araw po ng Sabado. Good morning, Sister Dita. Good morning, Sister Irene. Yan, yung mga taga Manila. Good morning, Sister Irene. Yan, yung mga taga mga Manilenya. Yan, nandito na po sila. Mars Irene. Dito na rin, Sister Ruby Tiongson. Po. Papasok pa lang po yung mga iba nating mga kasama. Yan, isang mapagpalang araw po ng Sabado. Ang bilis ng araw, parang kailan lang yung last Saturday, ano, nasa Boracay pa kami noon. Yan, alam nyo ba, ano, trivia lang, nitong month of February, 80,000 no, na turista ang nagpunta ng Boracay. Ganun karami na, ano, 80,000. Alam nyo po, pag nasa Boracay kayo, parang hindi na po pandemic talaga. At makita natin yung mga tao, no, sabik na sabik talagang mamaya. Pero sabi, hindi lang naman daw sa Boracay, even in La Union, yung mga beaches, ano, Batangas, ayan. Kaya nakakatuwa po talaga na tayo po ay binibigyan ng Panginoon ng pagkakataon na ma-enjoy po natin ang summer. Yay! Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Yan. Ulitin po natin yan. Ulitin po natin yan. Siguro kaya po, ano no, medyo konting kwento lang. Kaya po maraming pumupunta sa Boracay is sobrang mura po ng kanilang offer. Like yung mga pwedeng mag-stay tayo ron, like yung mga hostel, 500 pesos per night, mga ganyan. Sobrang mura lang. And then yung nung March 3, grabe, naglabas po ang Cebu Pacific, no? 900 pesos, balikan, no? In different areas here in the Philippines. Yung piso sale po nila, grabe. Alam mo, Japan nga, 900 pesos, balikan. Talagang nakakatuwa po na muli po'y bumabalik ang sigla ng tourism, no? Dito po sa ating bansa. Purihin po ang Panginoon. Ayan, talaga, alam nyo po, nakaka-blessing nan. Yun po ang nararamdaman ko kapag nakikita ko pong gano'n. Kasi busy yung mga restaurant, busy yung mga hotel. Ibig sabihin po, bumabalik na po yung sigla, no? Ng turismo sa ating bansa. No, thank you, Lord. Thank you, Lord, po talaga. Ayan. Kaya po tayo dito sa DMPAD, bumabalik na po yung mga dati po nating mga umaaten, no? Talagang, ito na po, talagang nakikita ko na rin po sila nandito sa screen. Na wala man po ng ilang panahon, pero ayan, nandito na po, bumabalik na po ang ating mga kapatid. Lalong-lalo na po ngayon, 355 days ng DMPAD. Palakpakan po natin ating Panginoon. Amen. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you so much, Lord. Nako, nakakatuwa. Ilang araw na lang, bibilangan na lang natin ng ilang araw. 1 year na po. 1 year anniversary na po ng DMPAD. Kaya naman po, karapat dapat na ang Diyos ay ating unahin, no? Araw-araw sa ating buhay. Sapagkat karapat dapat po siyang papurihan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Karapat dapat itanghal, pasalamatan ang Diyos na buhay, no? Ang Diyos na lumikha ng langit at lupa. Ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amen. Praise the Lord. Sino pong excited na ngayong umaga? Excited na umawi para sa ating Diyos. Yan. Pumalakpak po ang mga Lord. Diyos. Amen. Lord. Hallelujah. Ayan. Praise God. Sige po, pangungunahan po tayo ng ating mga kapatid, no? Na ating nakakasama every Saturday dito po sa DMPAD. Yan. Palakpakan po natin ng Diyos sa buhay po. Brother Marlon and Sister Joanne Oliver. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning po sa ating lahat. Good morning. Good morning po, Joanne, Brother Marlon. Good morning, God the Father. Good morning, God the Son. Good morning, God the Holy Spirit. Hallelujah. Sige po, palakpakan po natin muli ang ating Panginoon. Hallelujah. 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 Oh Lord, it's always a good morning kapag kasama ka po namin sa bawat umaga. Alam po namin, Lord, pagmulat pa lamang po ng aming mga mata, excited na po kayo na makatagpo kami, Panginoon. And through the power of your Holy Spirit, alam po namin, kasama po namin kayo wherever we are right now. Nasa kwarto man po kami ng aming bahay, sala, Panginoon, kusina. Wherever you are there. Because your Holy Spirit is
present everywhere, O God, and you long for our communion with you. O Lord, allow us, Lord, to touch your heart today, Lord, as we ask na samahan niyo po kaming muli, Panginoon. Throughout this day, throughout our lives, we need you. We need you, Lord. We need you in the name of Jesus. Let us sing this song. Inaasam dinadalangin. Inaasam dinadalangin. Ang iyong pagsama ay manatili. This is our prayer song to you this morning, Lord. Lumalapit. Lumalapit, nagsusumamo, ang iyong pagkilos ay maranasan sa araw na ito, sa buhay kong ito. Inaasam, kinadalangin. Inaasam, kinadalangin. O Diyos, ang iyong pagsama ay manatili. Ang iyong pagsama ay manatili. Ako'y lumalapit sa'yo at papakumbaba, Panginoon. Lumalapit, nasusumama mo. Ang iyong pag ay maranasan sa araw na ito, sa buhay kong ito. Minimiti ikaw lamang kailangan ko, pagsama mong tubo. Sa araw na ito,
sa buhay ko ito. Wala ka malambat? Ikaw lamang kailangan ko, pagsama mong lubos, o banal espirito, banal na espirito, itasa paggalang po, Banal na Espiritu, nagpuy po nga pati sa inyo ng isang magandang umaga. Salamat po sa inyo pong pagsama, salamat po sa inyong pagkilos. Salamat po aming Diyos Ama sa pagbibigay po sa amin ng panibagong buhay. Salamat po Panginoong Jesus sa lupos po ninyong pagmamahal sa bawat isa sa amin. Kami po ay punong-puno, Panginoon, ng pasasalamat. At pahintulutan po ninyo, O Diyos, ngayon pong umaga, kami po ay muli po matuto po sa inyong paanan. Yes, Lord. Patuloy po kaming lumago, patuloy po kami, O Diyos, na makalakad ayon po sa inyong banal na kalooban. Yes, okay. Ito po ang dalangin namin, Panginoon, habang inaawit po namin, inaasam din na dalangin namin ang inyong pong pagsama, ang inyong pong pagkilos sa bawat isa sa amin. At alam po namin, O Diyos, kinatagpo niyo na po ang panalangin namin dahil nadarama po namin ang inyo pong banal na presensya, Panginoon, saan man po kami nandoon. Pagkabat nandito po kami sa virtual room ng DMPAD, Lord, we feel your presence in this place. Okay. Ito po ang aming dalangin na manatili, Panginoon, ang inyo pong pagsama Lord. Sa aming kalatignaan. Lalo na po, ihanda po ninyo ang aming pong puso sa pagkikinig ng inyong banal na salita. Yes. Lord, we treasure your words, O God. Dahil ang sabi po, Panginoon, these are the words of life. These are light for those who find it and health to all our flesh, Panginoon. Bless the study of your words, Panginoon. Dalam namin, O Diyos,
that you have given us the victory for this morning, O God, and for the rest of the day, as we promise to give you the glory, honor, and praise in Jesus' name. Amen and amen. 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 Praise God. Praise God. Praise God. Amen. Magandang magandang umaga po sa bawat isa. Saving Brother Marlon. Good morning po, Ate Susan. Ate Susan, tanong ko lang po, saan po ba province niyo, ate? Pangasinan. Pangasinan, okay. Natanong ko lang po kasi ako parang ang ganda ng background po sa likod niyo. Wala ko po kayo nasa on vacation din gaya ni ate. Nagpunta po kami sa Calatagan, yan po yung... Ah, okay. Calatagan, Batangas po. Okay. Opo. Sarap na mag-beach, no? Anyways po, natanong ko lang po kasi like si Ate Susan taga Pangasinan. Kung kami po kasi ni Sister Johnny taga Quezon. So, kung kami po ay pupunta sa Pangasinan, medyo mahihirapan po kaming pumunta doon kasi hindi po kami taga ron. Maaring kakailanganin namin si Ate Susan to guide us doon sa mga lugar doon. Alam mo, magbe-beach kami sa Pangasinan, kailangan namin siya. You know what po, in this modern times, lahat po tayo, we are heavily reliant po doon sa ating mga cellphone. Bubuksan natin si Waze, bubuksan natin si Google Maps para po makapunta tayo sa isang lugar na hindi natin alam. Kasi po ang hirap magpunta, like ano, pupunta kami sa Pangasinan, yun nga lang papunta sa Pangasinan, kailangan mo pang i-Waze. We are heavily reliant on guide. Ngayon may babasahin po tayong verse ngayong umaga. I believe makaka-relate po tayo kasi yun nga po, I'm talking about guide. Sabi po sa John 16 verse 12 to 13. Sabi po ng ating Panginoong Jesus, these are the last days bago po siya magpunta sa krus ng Kalbaryo. Sabi po diyan, I have much more to say. Gusto ko pang magkwento sa inyo, gusto ko pang magbilin. More than you can now bear. But when He, the Spirit of Truth, comes, He will guide you. Sabihin po natin, He will guide you. He will guide you. He will guide you into all truth. Into all truth. He will not speak on His own. He will speak only what He hears, and He will tell you what is to come. God bless the reading of His word. Yung pong nag-strike sa akin po dyan na word ay yung word na guide. Sabi ko nga po, lahat po tayo ay kailangan natin ng guide, kailangan natin ng gabay. Sabi nga po ni Nanay, talking guide daw yung ways. Kasi ang hirap po talaga, maliligaw ka talaga saan ka papunta. Eh sabi pa nga po, maraming ruta papunta sa isang lugar, pero may mga matraffic na ruta. Kaya nga tayo nag-ways para makaiwas sa traffic. So I believe lahat po tayo kinakailangan ng gabay. Pero ang sinasabi po dito ng ating Panginoong Jesus, meron siyang isang tinutukoy na hindi ko kayo iiwan. Bagamat ang Panginoong Jesus umakyat na sa kalangitan, sinabi niya, but when He, the Spirit of Truth, comes, may paparating, He will guide you. Actually po, may nakalagay pa, He will guide you. So this is a person na tinutukoy. So alam po natin, kanina po kinakanta po natin yung banal na spirito. Kasi we all know that we need the Holy Spirit in our lives to drive our life forward. Kumbaga po sa manibela, meron pong nag-guide sa atin, may nagda-drive sa atin sa tamang direction. Kaya po ngayong umaga, ito po ang ating pag-uusapan, the Holy Spirit driven life. Yan, taas ang kamay po, excited na. Yan, na mag-guide po ng Holy Spirit ngayong umaga. The Holy Spirit driven life. How to live a life led by the Holy Spirit. Iba po ang kumpiyansa na alam mo yung pupuntahan mo, at higit sa lahat, iba yung kumpiyansa na may kasama ka na gumagabay sa'yo. Now, pag-usapan po muna natin, unang-una sa lahat, who is the Holy Spirit? Excuse me po. Sino ang banal na Spirito? So let me introduce to you.
the person of the Holy Spirit this morning. Ayan. Sound check, okay naman po ang aking audio. Taas lang, thumbs up lang po. Okay naman po. Okay, let's start. Who is the Holy Spirit? Number one, right off the bat, gusto ko pong sabihin that the Holy Spirit is God. He is God. Sabi po natin, the Holy Spirit is God. The Holy Spirit is God. Yan. Meron po kasi isang pangyayari sa Acts chapter 5 verse 3. Ito po ay ang scenario. Ito po, bago po natin basahin yung Acts chapter 5 verse 3. Ang ating Panginoong Jesus, mula po dun sa punto na magkakasama po sila ng mga disciples, alam po natin yung nangyari kay Jesus. Siya po ay nagdanas ng sakripisyo para sa atin. Siya po ay namatay sa krus ng Kalbaryo. Pero nakita po ng mga disciples, gaya po ni Peter, dito po sa Acts chapter 5 verse 3, nakita niya na nabuhay ang ating Panginoong Jesus. Nakita ng almost 500 witnesses na buhay ang ating Panginoong Jesus. But this time, nakita po nila na ang ating Panginoong Jesus ay umakyat na sa langit. Pero bago po siya umakyat sa langit, ang sabi niya nga sa mga disciples, antayin ninyo ang Holy Spirit. Yung sa binasa po natin kanina, He will guide you into all truth. So darating ang banal na Espiritu. So dumating na nga po yung banal na Espiritu. Mapag-usapan po natin yun. Sa day of Pentecost, sila po ay nasa isang lugar at bumaba po ang banal na Espiritu. Lahat po sila ay nagsalita ng iba't ibang wika at sila po ay napuspos. At alam niyo po ba, dahil sa kapuspusan ng Holy Spirit, sa isang preaching ni Pedro, ang nakakilala po, ang sumunod kay Kristo ay 3,000 sa isang preaching lang because of the power of the Holy Spirit. Now, ito po kasing scenario na to, bakit po ini-explain? Meron po kasing transition. Mula po sa ating Panginoong Jesus, kasi nakikita po nila ni si Jesus, ang kanilang leader, ang kanilang discipler, nakikita si Jesus. Pero this time, ang Christian church, biglang nung wala na si Jesus, ang akala nung iba, wala nang leader ang Christian church. Pero little that they know, bumaba ang Holy Spirit to lead the Christian church. At hanggang ngayon, nililid pa rin niya po tayo. Kaya kita po ninyo, lahat po tayo ay dinala ng banal na Espiritu dito po sa virtual room na ito. Kaya po, dito ini-introduce ni Pedro, bagamat hindi nakikita ang banal na Espiritu, pero siya ay Diyos na kasakasama natin. He is the person of the Holy Spirit. Ang sabi po sa Acts chapter 5 verse 3, then Peter said, Ananias, how is that Satan has filled your heart that you have lied to the Holy Spirit and have kept for yourself some money you received for the land. Ito po, ikwento ko lang po na mabilis. Yung isa sa mga disciples po, si Barnabas, kasi po nung bumaba yung Holy Spirit, lahat po sila ay napuno ng kagalakan. Nung una po, lungkot po sila na namatay po si Jesus. Pero nung nakita po nila na umakyat siya sa langit, sabi niya si Jesus, antayin niyo ang Holy Spirit, bababa, nakasakasama ninyo. Lahat po sila, nung napuspos ng banal na Spirit, lahat po sila ay punong-puno ng kagalakan to the point po na yung kanilang mga ari-arian ay binebenta nila at yung pinagbentahan ay binibigay po sa mga disciples para po mas marami sa pinagsasama-sama po yun para po sa pangangailangan ng mga tagasunod ni Jesus that time. Ito pong si Ananias, nung nakita niya na nagbenta ng lupa itong si Barnabas, nagbenta din siya ng lupa. Pero ang ginawa ni Ananias, may itinabi siya mula dun sa pinagbentahan niya ng lupa. Ayun. Sinabi niya kay Pedro na ito na yung lahat ng pinagbentahan. Iyon. So, kay Ananias, akala niya na nagsinungaling lang siya kay Pedro. Pero ang sabi po dito, you have lied to the Holy Spirit. Ayan, no? Ang sabi po dyan, didn't it belong to you before it was sold? And after it was sold, wasn't the money at your disposal? Sa'yo naman yung lupa eh. Nasa'yo din yung pera. Nasa'yo yan kung ibibigay mo.
What made you think of doing such a thing? You have not lied just to human beings, but to God. Kaya po, hindi man natin nakikita ang Holy Spirit, pwede po pala tayong magsinungaling sa Kanya. Pwede po pala tayong sumuway sa Kanya. Hindi natin siya nakikita, but we believe that the Holy Spirit is in our midst. At the Holy Spirit that is in our midst, He is God. Yan. So, dito po, dinidevelop po dito yung leadership ng Banal na Espiritu. Alam niyo po ba na no, yung pong kinanta natin kanina, yung Banal na Espiritu, ito po ay binigay po na awit sa amin ni Sister Joanne. Pero before po, baka pabaya ko po siya magkwento ng mabilis tungkol po dun sa kwento ng Banal na Espiritu. Way back 2017 ba mahal? 2016 yun. Pakikwento nga yung backstory ng Banal na Espiritu. The song po was given by the Holy Spirit to me, to us, after po ng mga series of teaching ni Pastor Joey about the Holy Spirit, and he is teaching us his person, who he is, kung paano siya God. And then when he said these words po, ang sabi po ni Pastor Joey, the Holy Spirit is the most neglected person in the Holy Trinity. Hindi po makaget over yung puso ko. Umiiyak po ako hanggang pag-uwi ko po ng bahay. Umiiyak po ako kasi ipinresent po sa amin kung sino Holy Spirit. He is the one Jesus sent to us para hindi tayo malungkot dahil wala na siya. Kumbaga dahil si Lord Jesus ay nag-ascend na sa heaven, di natin siya physically kasama dito. But spiritually, kasama natin ang Panginoong Jesus through the Holy Spirit. Siya po yung binigay ng Panginoong Jesus sa atin, kumpanya natin. Nung nakakilala po tayo sa Panginoong Jesus, tinanggap natin siya bilang Diyos at tagapagligtas. Siya na po yung naging kumpanya natin. But most of the time, He's being neglected. Yun. Kaya po, pag-uwi ko po sa bahay, umiiyak po ako sa Lord, nagsisorry po ako sa Kanya, na-neglect ko po siya. And then, ito po yung song na lumabas sa heart namin, yung ginagalang kita, Banal na Espiritu, gawin ang nais mo sa buhay ko. Nagpapakumbaba, panahanan mong lagi ang puso ko, manatiling nakadoon sa'yo. And then when I shared it to Brother Marlon, nabuo po yung chorus na Lord, Banal na Espiritu, kailangan kita, manatili ka sa buhay ko, gawin ang nais mo, Banal na Espiritu, minamahal kita, ikaw lamang, ngayon at kailanman. This is a very intimate plea to the Holy Spirit na, Lord, panahanan niyo po yung puso ko, manatili ka po sa buhay ko. Huwag po akong malayo sa inyo because I need you and I love you. Yun po yung story po ng awit. Praise God. Yun po yung backstory nun. Pero tanungin ko po yung bawat isa. Bigyan ko po kayo ng isang scenario. Halimbawa po, kayo po ay pumunta sa isang birthday party. May dala-dala po kayong regalo. Halimbawa, birthday ni Ate Irene, Ate Susan. Napunta po kayo kala Ate Irene. Pero pagdating nyo doon, hindi kayo pinapansin ni Ate Irene, hindi kayo pinapansin ng mga tao. So nagantay-antay pa kayo ng konti. Hanggang sa matatapos na yung party, hindi pa rin kayo pinapansin. As if parang hindi kayo welcome doon sa lugar. I think ang gagawin na lang ni Ate Susan, aalis na lang siya, dala yung regalo.
Eh, yun po ang ano, yun po ang pakiramdam marahil ng banal na spirito kapag siya po ay ating nineneglect. Gaya po ng sinasabi ni Ate Joan, madalas hindi po natin napapansin. Pero ang banal na spirito, lagi po siyang kasama natin dahil siya nga po yung iniiwan ng ating Panginoong Jesus. So, pahintulutan niyo po na ngayong umaga, mas lalo pa po natin makilala ang banal na spirito. Amen. Let's go to number two. Who is the Holy Spirit? He is the third person of the eternal Godhead. Kilalang kilala po natin ang ating Diyos Ama. Ang ating Diyos Ama, siya po ang Diyos na mapagmahal. Siya po ang butihing Ama ng ating Panginoong Jesus na siya po ang bumaba dito sa lupa para po mag-alay ng kanyang buhay, ipakita po sa atin. He demonstrated to us the love of the Father. So, yung Father, yung Son, familiar tayo. Pero meron pa pong isa, yung Holy Spirit or yung Holy Ghost. Ang sabi po sa 1 John 5 verse 7 to 8, for there are three, tatlo, that bear record in heaven. The Father, the Word, and the Holy Spirit. And these three are one. Yan. Minsan po kasi may kalituhan na ano ba, Brother Marlon, tatlo ba ang Diyos? Eh, ang nakalagay po dyan, these three are one. Siguro po isang magandang example lang po na naiisip ko, siguro may dalawa. Ang tubig, water is consist of hydrogen, tama ba at Ate Joan, hydrogen and oxygen. Oxygen. H2O. Pero hindi natin, yung water, hindi natin tinatawag na hydrogen water or oxygen water. Tinatawag natin siya as water. Ang itlog po, meron po yung components. Meron po yan yung shell niya. Yun pong puti at yung pula. Pero hindi natin siya tinatawag na puti, pula, or shell. Tinatawag po natin siya as egg. We treat it as one component. Ganon din po ang ating Panginoon, ang Diyos, the eternal Godhead, one God in three person. Yun, madali pong intindihin. But again, yun pong mystery ng Holy Trinity, of course, hindi po natin siya maintindihan ngayon, pero pagka tinitingnan po natin siya sa kabuuan ng banal na kasulatan, nakikita po natin yung beauty, yung harmony, yung how they work harmoniously. Di po ba sa Matthew chapter 13, binautismahan po si Jesus sa tubig ni John the Baptist. Pag-ahon po niya, ano po nangyari? Bumaba po ang Holy Spirit. Sabi po yun sa Matthew chapter 3 verse 16 to 17, bumaba ang Holy Spirit gaya ng isang kalapate. Hindi po kalapate yung bumaba, pero like lumukob, like a dove, bumaba po sa ating Panginoong Jesus. And then, a voice from heaven, from the Father, declared, "This is my Son." So tatlo sila doon. Ang ating Panginoong Jesus na binautismuhan, ang Holy Spirit na bumaba sa ating Panginoong Jesus in power, at ang voice ng Ama. Kaya po tatlo. So ang Holy Spirit ay isa sa miyembro ng Holy Trinity or ng Father, the Son, and the Holy Spirit. Punta po tayo sa number three. He is a divine person. Sabihin po natin, person. Person. Now, when I say person, he is not like a human being like us. Hindi po siya tao. Yes, tinatawag natin siyang person. Pero when I say person, one who is infinitely holy, infinitely wise. So, pinakabanal sa lahat ng banal. Pinakamatalino sa lahat ng matalino. Pinakamakapangyarihan, infinitely mighty sa lahat. Yet, wonderfully tender, sensitive, and compassionate. Siya po ay may emosyon na natutuwa or nagagalak, kagaya po ng isang tao. Pero siya rin po ay nalulungkot kapag tayo po ay lumalayo sa ating Diyos. Minsan po pag tayo po ay nakakalimot sa Kanya, nalulungkot po ang banal na Espiritu. Siya din po ay ating tagapagturo na lahat po tayo nag-aahad dito po sa DM pad.
yun pong aha, maisasagawa lang po natin sa tulong ng Banal na Espiritu kasi siya yung nagbibigay ng liwanag sa lahat ng salita ng Diyos na ating binabasa. Kapag ginamit lang po natin yung isip, hindi po natin siya maiintindihan. Pero Holy Spirit yung nagtuturo sa atin. And He is a divine person because He is God. Amen, amen po ba? Amen. Now, bigyan ko po kayo ng dahilan. Ilang dahilan lamang po. Bakit kailangan ko pa ba ng pag-guide ng Holy Spirit? Bakit ko pa ba kailangan ma-led or ma-lead ng Holy Spirit? Number one, there is no power in our life without the Holy Spirit. Very importantly, ang Kristiyanong pamumuhay, talunan kapag wala ang Banal na Espiritu. Mahina ang Kristiyanong pamumuhay. Manghihina po tayo kapag tayo lang po sa ating sariling lakas lamang po. Ako po, we're so much blessed ni Sister Joanne sa mga kagaya po ninyo na bagamat meron po sa inyo mga career woman, career person, gaya nila Ate Irene, and yet kayo po ay nanay, family maker, and then naglilingkod din po kayo sa church. Hindi po natin to kakayanin lahat with our own strength lang. Kailangan natin ng kapangyarihan. Sabi po natin, power. Power. Yan po yung sinabi sa Acts 10:38. How God, yun, God the Father po yun, anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and power. Yun pong power na yun. And how He went around doing good, healing all who were under the power of the devil because God was with Him. Ito po, ang the Holy Spirit, ito po ang kapangyarihan ng isang Kristiyano. Sa church nga po, minsan maghapon po tayo sa church pero ramdam po natin yung lakas, yung strength because of the power of the Holy Spirit. Isa pa po, sabi po sa 1 Corinthians chapter 2 verse 4, sa pangaral, ito po, ako po nagbabahagi po ako sa inyo ng salita ng Diyos. Kung wala pong Banal na Espiritu sa akin, sabi po ni Pablo, my message and my preaching were not with wise and persuasive words. Yung mga sinasabi ko po sa inyo, hindi lamang po ito mga matatalinghaga, mga matatalinong salita. Pero sabi po ni Pablo, but with a demonstration of Spirit's power so that your faith might not rest on human wisdom but on God's power. Even po yung kakayanan ko po na magbahagi po sa inyo, ito po ay nanggagaling sa Banal na Espiritu. I can never imagine a Christian life without the Holy Spirit. Palakpakan nga po natin ang Banal na Espiritu ngayong umaga. Salamat po, Panginoon. Salamat po, Banal na Espiritu. So yun po yung una. Wala pong kapangyarihan sa buhay natin kung walang Banal na Espiritu. Number two, there is no intimacy with God without the Holy Spirit. Isa po sa pinaka-tine-treasure po natin bilang Kristiyano ay yung relasyon natin sa ating Panginoon. Noon po una, hindi po natin iniintindi yung relasyon eh. Basta tayo, nagtatrabaho, nagsasaya, may kinakain tayo araw-araw, pero wala po tayo ng pakialam sa Diyos. Pero simula nung matagpuan natin ng Diyos, nakita po natin ang ating kasalanan na tayo, ako pala ay may puso makasalanan, kailangan ko ng tagapagligtas. Dahil kung wala akong tagapagligtas, ako ay mapupunta sa impyerno. Doon ko natagpuan ng Diyos na kailangan pala na tanggapin ko ang Diyos bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Doon na nag-start yung relasyon. Pero yun pong relasyon na yun, kailangan parang sa mag-asawa po, inaalagaan. Sa mga plantitas-plantitas po natin, sabi nga po, subukan mong huwag diligan ang isang halaman sa loob ng tatlong araw o isang linggo, mamamatay po yan. Gayon din po sa ating relasyon sa Diyos. So intimacy is very important. At kailangan natin ang Banal na Espiritu for that kind of intimacy. Ang sabi po sa Matthew 15 verse 7 to 9, posible po pala to. Sinasabihan niya yung mga religious persons nung time niya, you hypocrites, medyo masakit-sakit, ipokrito kayo. Isaiah was right when he prophesied about you. These people honor me with their lips. Nagpupuri sila sa Panginoon, but their hearts are far from me. Malayo naman yung puso nila sa akin. They worship me in vain. Sayang lang yung pagsamba. Their teachings are merely human rules. So yun po pala, ang Panginoong Jesus ang nagsasabi,
Bagamat sumasamba kayo, pero ramdam ko kung malapit kayo sa akin. Ramdam ko kung talagang taos sa puso ninyo yung pag-awit. Kaya po natin kailangan ang banal na Espiritu. Inaawit natin kanina, banal na Espiritu, kailangan kita. Manatili ka sa buhay ko, gawin ang nais mo. Kasi ang nais ng banal na Espiritu, mas malapit po tayo sa Diyos. Kaya there is no intimacy with God without the Holy Spirit. How wonderful the Holy Spirit is. Ito pa po gustong-gusto ko sa Romans 8:26-27. Marami po tayong kahinaan. Ano sabi po dyan? In the same way, the Spirit helps us in our weakness. Aminin po natin at hindi. Isa sa mga bagay na naglalayo sa atin sa Diyos ay ang ating mga kasalanan. Yung mga kahinaan natin. Kapag ka naiinis tayo sa isang tao or minsan masyado tayong nag-aalala sa mga bagay na sabi nga ng Diyos, huwag kayong mag-worry. Yung mga kahinaan na yun, yun po yung naglalayo sa atin sa Diyos. Or minsan, tinatamad manalangin, tinatamad magbasa ng salita ng Diyos. Pero alam niyo po ba ginagawa ng Holy Spirit? The Spirit helps us in our weakness. We don't know what we ought to pray for. But the Spirit Himself intercedes. Pag sinabi pong intercede, ipinapanalangin niya tayo directly. Pag ako po nag-i-intercede sa isang tao, alam po, ipinapanalangin ko po si Sister Lita, hindi ko pinapanalangin yung sarili ko. Pinapanalangin ko si Sister Lita. Ang tawag doon, intercession. Kasi minsan po, madalas pag nag-pray tayo, Lord bless me, Lord prosper me, Lord heal me, yung sarili. Pero when we intercede for others, tawag po doon ay intercession. Ganun ang ginagawa ng Holy Spirit. Kapag ka nakikita niya na yung kahinaan natin naglalayo sa atin sa Diyos, nagpe-pray pala po siya sa atin. Ganun po kabuti, ganun po tayo kamahal ng banal na Espiritu. And he who searches the heart knows the mind of the Spirit because the Spirit intercedes for God's people, para sa atin po, in accordance with the will of God. Ang sarap pong palakpakan ng banal na Espiritu. Ganyan po ang ginagawa niya sa atin. Ipinapanalangin niya po tayo sa mga pagkakataon na tayo ay nalalayo sa Diyos. Na pangatlong reason, bakit po kailangan tayo maled ng banal na Espiritu? There is no authenticity. When we say authenticity, pagiging totoo, pagiging tunay. Sa Green Hills po, kasi po taga JL Green Hills po kami, marami po doon na medyo counterfeit na mga brands. Yung Louis Vuitton, Louis Vuitton. Yun pong YSL nila, yari sa Laguna. So, maraming counterfeit. So, hindi po original. So, kailangan po natin ng authenticity in our Christian walk. So, there is no authenticity sa paglakad natin without the Holy Spirit. Sabi po sa John 4:23-24, yet a time is coming and has now come when the true worshipers, yun po yung authentic pala, true worshipers will worship the Father in spirit and in truth. For they're the kind of worshipers the Father seeks. God is spirit, and His worshipers must worship Him in spirit and in truth. Ang isang paraan lamang po para masamba natin ang Diyos ay maintindihan natin that God is spirit. At ang way na pagsamba natin is in the spirit. Kaya kailangan po natin ng banal na Espiritu. Higit sa lahat, yung pong sinasabing true worshipers, tayo po, actually po, masakit man pong sabihin, marami pong Kristiyano, pero hindi talaga totoong Kristiyano. At masasabi ko po na yung mga hindi totoong Kristiyano, hindi po kasi nila sinusunod ang banal na Espiritu. Hindi po sila pinanahanan ng banal na Espiritu. Nandiyan na ang Holy Spirit, sinasabihan na, anak, huwag mong gagawin yan. Or sinasabi na sa kanila ng Holy Spirit, anak, huwag mo yung gagawin, huwag kang pupunta dyan. And yet, tinutuloy pa rin nila yung gusto nila. They can never be called authentic Christians. They can never be called true worshipers. Kaya po kailangan natin ng banal na Espiritu to lead us para makita ng mundo, ay ito siya talaga sinasamahan ng banal na Espiritu. Matatapos na po tayo, meron na lang po tayong limang bagay na i-discuss. How to be led by the Holy Spirit. Kanina, pinakita ko po yung dahilan bakit kailangan po tayong i-guide ng Holy Spirit. Of course, para hindi po tayo maligaw.
Pero ngayon, paano, Brother Marlon, paano ako malilid ng banal na spirit? Uno sa lahat po, know what the spirit desires. Ano yung nais ng banal na spirito? Kanina po binasa natin yung John chapter 16 verse 13 to 15. But when he, the spirit of truth comes, he will guide you. That's number one. He will speak only what he hears. So nag-guide siya, magsasalita lamang siya kung ano yung narinig niya sa ating Panginoong Jesus. And he will tell you what is to come. Wow, nakaka-excite naman to. Hindi pa nangyayari pero sinasabi na ng Holy Spirit. Higit sa lahat, sa verse 14, he will glorify me. Ang kagustuhan ng banal na spirito ay mga bagay na makakapagbigay ng kaluwalhatian sa ating Diyos. Tingnan po natin, what the Holy Spirit desires, may tatlo lamang po, is to guide us in spiritual truths. Nabanggit ko po ito kanina. Mahirap po intindihin talaga ang Word of God, ang salita ng Diyos. Kaya pagka nag-aaha tayo, pagka ginamit lang ang sariling karunungan, mahirap intindihin. Pero kapag ka nandyan, ang banal na spirito, lumiliwanag, nagiging buhay ang salita. Yun po ay isa sa mga ninanais ng banal na spirito na i-guide tayo. Pangalawa, the revelation of Jesus Christ. Para ipakita sa atin, makilala pa natin ng ating Panginoong Jesus. Sayang nga lang po, actually kahit nakapunta pa kami ni Sister Joanne sa Israel, na nalakaran namin yung nilakaran ni Jesus, pero let's face it, hindi namin inabot si Jesus. Hindi namin siya nakita in the flesh. Pero yung mga disciples na nagsulat ng Bible, nakita nila, nahahawakan nila, nakasama nilang kumain. Ngayon, ang purpose pa ng Holy Spirit, para makilala pa po natin ang ating Panginoong Jesus, the revelation of Jesus Christ. Kaya po lagi nating hilingin sa banal na Espiritu, Lord, gusto ko pa po makilala ang Panginoong Jesus, ang aking takapagligtas, yung nag-alay ng buhay para sa akin. Kaya po yung gawin ng Holy Spirit. Number three is the glorification of Jesus. Ang gusto ng banal na Espiritu, maluwalhati lang ang Panginoon. Kasi ang purpose ng kanyang pagbaba, pagsama sa atin, ay para po maluwalhati ang ating Panginoon. So, kaya po, minsan, madalas po sa church, inaawit natin yung to God be the glory. At pansinin po ninyo, sa lahat ng prayers, pag matatapos na po, lagi na sinasabi, buong ingat po namin binabalik ang papuri, ang luwalhati sa iyo lamang, aming Panginoong Jesus. Kasi po, yan ang gusto ng Holy Spirit. The more na nag-glorify si Jesus, mas lalo po siya natutuwa. Yan. So that's number one. Know what the Spirit desires. Number two, observe what the Spirit is doing. Yan, kailangan po inoobserbahan. Ano po ba yung mga ginagawa ng Holy Spirit sa isang tao? Number one, the Holy Spirit regenerates. Nagbabago ng buhay. Regenerate, parang biglang isang bagong tao na. Sa Acts chapter 9 verse 17 to 18, inintroduce po yung pong isang karakter na tawag po sa kanya si Brother Saul. Then Ananias went to the house and entered it. Iba pong Ananias to yun. Tama sabi ni Ate John. Yung Ananias kanina sa Acts chapter 5, patay na po yun. Ito po, ibang Ananias to. This is a servant of God na ipinadala. Yan, sabi po dyan, placing his hands on Saul. He said, Brother Saul, the Lord Jesus who appeared to you on the road as you were coming here has sent me so that you may see again and be filled with the Holy Spirit. Immediately something scales fell from the eyes of Saul and he could see again. He got up and baptized. Si Saul, siya po ay mga persecutor, mamamatay tao ng mga Kristiyano. So nung time ni Jesus, Acts chapter 5, yung kanina binasa natin Acts chapter 9, dahil wala na po si Jesus, si Saul ay isa sa mga nagpapatay sa mga Kristiyano po, mga tagasunod ni Christ. Pero isang araw, habang nasa Damascus Road po siya, mayroon pong isang napakaliwanag na sinag na tumama sa kanya. And then nag-speak po ang ating Panginoong Jesus. Dahil po sa liwanag, siya po ay nabulag. Pero po pinadala ng Panginoong Jesus si Ananias para po siya ay makakita uli. Alam niyo po ba spiritually, tayo po noon, bulag tayo sa ano eh. Bulag tayo sa kabanalan. Bulag tayo
sa lahat ng mabubuting bagay na ginagawa ng Diyos. Pero isang araw, nung matagpuan po natin, makita natin, mahal na mahal pala ako ng Diyos. Parang kagaya po nun, may nalaglag sa mata. Alam niyo po ba, yun po ay gawa ng Holy Spirit. Bakit po ako nakakilala sa Panginoon? It is because of the Holy Spirit. Inalis niya yung lambong sa aking mga mata. Yung pong dating mga, yung dating mga sugarol, yung mga dating manginginom, dahil po sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu, nag-iiba ang buhay. Yan po ang kapangyarihan. Yan po ang ginagawa ng Banal na Espiritu. The Holy Spirit regenerates. Number two, the Holy Spirit empowers. So, nagbabago ng buhay, siya rin po yung nagbibigay ng kapangyarihan. Nabanggit na po natin yan kanina. Nung inanoint ni Samuel si David, ang sabi po dyan, the Spirit of the Lord came powerfully on David because of the empowering presence of the Holy Spirit. Nabanggit po natin yun, na wala pong kapangyarihan sa ating Kristiyanong pamumuhay kung wala ang Banal na Espiritu. Same din sa Acts chapter 1 verse 8, ito po yung sinasabi ko po, na ng Panginoong Jesus siya nagsasalita dito, but you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem, in all Judea, and Samaria, and to the ends of the earth. Antayin ninyo yung kapangyarihan ng Banal na Espiritu. So Holy Spirit empowers. Number three, the Holy Spirit brings healing and miracles. Yan. Sa Luke chapter 5 verse 17, one day Jesus was teaching and the Pharisees and the teachers of the law were sitting there. They had come from every village of Galilee and then from Judea and Jerusalem. And then the power of the Lord was with Jesus to heal the sick. The power of the Lord, it means the power of our precious Father in the form of the Holy Spirit was with Jesus to heal the sick. Naramdaman ng Panginoon na nandiyan po yung kapangyarihan para magpagaling na may sakit. So, sabi din po sa Romans chapter 8 verse 11, if the Spirit of him who raised Jesus from the dead is living in you, he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies because of his Spirit lives in you. Ang Banal na Espiritu din po ang nagbibigay ng kagalingan sa kapangyarihan po ng pangalan ng ating Panginoong Jesus. That's why when we use the name of Jesus, kapag tayo po ay nagpe-pray, Lord, dinadalain ko po ang aking kapatid na ito na nagsasuffer po ng COVID. Lord, in the name of your Son, Jesus Christ, and through the power of the Holy Spirit, Lord, let your healing flow. So, Banal na Espiritu, kasama po siya doon po sa proseso ng pagpapagaling. The Holy Spirit brings healing and miracles. Grabe po yung ministry ng Holy Spirit, no? So, yun po yung pangatlo. Observe what the Spirit is doing. Punta po tayo sa next. Para ma-lead po tayo ng Holy Spirit, ingatan po natin, ito yung sinasabi ko po kanina, huwag nating masaktan. Huwag nating mabigyan ng lungkot ang Holy Spirit. Avoid what the Spirit hates. Ito po yung ayon na ayon ng Banal na Espiritu. Do not grieve the Holy Spirit of God. Yan, sabi po ni Pablo sa taga-Ephesians. Get rid of all bitterness, rage, anger, brawling, and slander along with every form of malice. Ayaw niya nung awayan. Ayaw niya nung magagalitin. Ayaw niya nung nagtatanim ng sama ng loob. Pagka nakikita po yung Holy Spirit sa atin, nalulungkot po siya. Pero ano po yung nagpapasaya sa kanya? Sabi niya, be kind, compassionate to one another, forgiving each other just as in Christ forgive you. Sa Proverbs po, ito po, mga bagay din na nakakapagbigay ng sakit sa Holy Spirit or ayaw na ng Diyos na nakikita sa atin. Yung haughty eyes, mayabang na tingin, lying tongue, kasinungalingan, hands that shed innocent blood, a heart that divides wicked scheme, feet that are quick to rush into evil, a false witness who pours out lies, and a person who stirs up conflict in the community. Ito po ay ayaw na ayaw ng Holy Spirit. Kaya kung gusto po natin na mag-guide tayo ng Holy Spirit, huwag siyang lumayo sa atin, iwasan po natin itong mga bagay na to.
Number four, matatapos na po tayo. Living according to what the Spirit instructs. Sabi po sa Romans 8 verse 5 to 8, those who live according to the flesh have their mindset on what the flesh desires. Ito po yung sinasabi ko po kanina. Pagdating sa authenticity, yung mga Kristiyanong sinusunod lang nila yung kanilang sarili, yan po, they live according to what the flesh desires. Kung ano yung gusto ng sarili, yun yung susundin. But those who live in accordance with the Spirit have their mindset on what the Spirit desires. Yung mga totoong Kristiyano, yung mga totoong sumusunod sa Diyos ay sumusunod sa banal na Espiritu. Have their mindset on what the Spirit desires. Kaya po lagi po natin ipanalangin, Holy Spirit, ano po ang gusto po ninyong gawin ko? Ano po yung sa bagay na ito, Lord, mamaya may meeting ako. Ano po yung gusto po ninyong decision na gawin ko? Sa dami ng gusto mong puntahan, Holy Spirit, saan niyo po ako gusto magpunta? Kasi baka mamaya sa kagustuhan kong pumunta dito, hindi niyo naman po pala kagustuhan kasi may mangyayari sa akin masama. Let's always ask the Holy Spirit kung ano yung desire niya. Because the mind governed by the flesh is death, but the mind governed by the Spirit is life and peace. The mind, ito po nakikita po natin dito, napakalaki yung pagkakaiba kapag sinusunod yung sarili at kapag sinusunod po natin yung banal na Espiritu. At pinaka-importante, kapag sinusunod daw yung sarili, those who are in the realm of the flesh cannot please God. Kaya kailangan po natin ng banal na Espiritu para lagi po tayong maging kalugod-lugod sa harapan ng ating Panginoon. Palakpakan po nga natin ang banal na Espiritu for His work in us. And last but not the least, how to be led by the Holy Spirit, be baptized with the Holy Spirit and be continually filled. Sabi po sa Acts chapter 1 verse 5, for John baptized with water, but in the few days you will be baptized with the Spirit. Sabi po sa Ephesians 5:18, do not get drunk on wine which leads to debauchery. Instead, be filled with the Spirit. Maari po yung iba po sa atin ay na-water baptized na. Ang water baptism is a public confession na yung kapag kanilubog ka po kasi sa tubig, yung dati mong pagkatao ay nawala na, naiwan na doon. At yung pagbangon mong muli, bagong pagkatao na. You are welcoming the new you na kasama po ang ating Panginoon. Ang ating Panginoon. Ngayon yung pong baptism of the Holy Spirit, on the other hand, nadarama po natin ito kapag tayo po ay lubusang sumasamba sa Panginoon. Yung po bang pakiramdam na there is power entering you na parang minsan niya po, nung first na nabaptize po ako ng Holy Spirit, parang kuryente or parang malamig na na pumapasok sa kamay ko. And then suddenly, hindi ko mapigilan yung aking bibig sa pag-awit hanggang sa hallelujah, hallelujah, rasa shendikideria, rarararababa, and then I speak in tongues. Ang tawag po doon ay speaking in tongues. Dahil po, yun po yung utterance of the Spirit. Hindi natin siya naiintindihan, pero spiritually discerned. Yun po ay inaalaw ng Holy Spirit na mapuno po tayo. Mahirap pong sabihin na mapupuspos tayo ng Holy Spirit na hindi natin nararamdaman. Kaya po, para po kasi siyang baso eh. Ito po eh, ramdam mo kapag kapuno ang sisidlan. Kaya po laging ang panalangin natin, punuin tayo ng banal na Espiritu. Yung baptism of the Holy Spirit, maari po yung iba sa atin ay sa church na baptized na habang nag-worship. Bumababa po ang Holy Spirit. Pero isa po sa pinaka-importante, yun pong desire. Sino po dito yung nag-aasam na mapuno siya ng banal na Espiritu ngayong umaga? At sa mga napuno na ng banal na Espiritu, yung po mga nakaranas na ng baptism of the Holy Spirit with the evidence of speaking in tongues. Sino po dito yung nais pa na muling mapuno? Last Sunday, nagkaroon po kami ng anointing service. And all of us were filled again with the Holy Spirit. Actually, taon-taon po yun, yung anointing service namin.
Sinasabi nila, ba't kayo nag-anointing service kayo taon-taon? That is one way that we honor the Holy Spirit. That's number one. Pangalawa, we treat the anointing na kailangan, kumbaga sa atin nga po, sa mga may sasakyan po dito, sino po dito lagi nagpapagas? Ako po, lagi kami nagpapagas. Bakit? Kasi ginagamit mo siya. Nauubos yung gas. Kaya po dyan sabi sa Ephesians 5:18, be filled, mapuno kayo ng banal na spirito. At kapag naman napuno tayo ng banal na spirito, ano po yung nakikita sa atin? Yung bunga ng banal na spirito. Yung love, yung joy, yung peace, yung patience, yung kindness, yung goodness, yung faithfulness, yung gentleness, and self-control. Yung siyam na yon kitang-kita sa ating buhay. So, yan po yung lima na kaparaanan. Tingnan po natin. Yan. Pwede niyo po ninyong picturean. Yan po yung kaparaanan upang tayo po ay mag-guide ng Holy Spirit. Excuse me po. Sino po dito yung nag-aasam na once again, mapuno po siya ng Holy Spirit ngayong umaga? Pwede po ba makita po yung mga kamay? At sa mga nagnanais po na muli po ay mapuno, panahanan ng banal na spirito dahil yes, inaangkin po natin, without the Holy Spirit, mariligaw po tayo. Walang kapangyarihan ang ating mga ginagawa, wala po tayong magagawa without the Holy Spirit. Kaya po ngayong umaga, muli po, anyayahan po natin ang banal na spirito sa ating kalagitnaan. Maaari po sa ating pagsamba, madama po ninyo ang kapuspusan ng banal na spirito at just say, Holy Spirit, I welcome you in my life. Holy Spirit, I welcome you in my life. Just say, Holy Spirit, fill me. Holy Spirit, fill me. Holy Spirit, I need you. Holy Spirit, I need you. Nakataas po ang ating mga kamay. Minsan pa po, aawitin po natin yung inaawit natin kanina. Pagsama mo muli. Sabihin po natin, Banal na Espiritu, Hallelujah.
buong umaga na pupunuin po tayo ng banal na spirit. As we lift up our hands, lahat po tayo nangangailangan ng banal na spirito. Siya po ay dumadaloy sa ating mga buhay. Nais po niya tayong maging matagumpay. Nais niya po tayong magabayan sa ating buhay. Salamat po, banal na Espiritu, sa inyo pong kapuspusan. Salamat po sa muli po ay pagpuno sa bawat isa sa amin. Salamat po, banal na Espiritu, sa pagbisita po ninyo sa amin. Ito po ang dalangin namin na huwag niyo po kaming kailanman iiwan. Yes. Huwag niyo po kaming pababayaan, banal na Espiritu. Kailangan ka namin sa buhay namin. Ikaw po ang Ikaw po ang sinugo ng Diyos, anak ng aming Panginoong Jesus na makasama po namin. Ikaw po ang laging kasakasama namin. Kaya Panginoon, dalangin namin, lagi po kaming makasunod sa inyo. Lagi po kaming nagnanais ng inyong pagsama. Salamat po, Panginoon. Patuloy po ninyong pagpalain ang aming mga kasamaan sa DMPAR. Yes. Na sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, alam namin na even ang kagalingan, even ang kasagutan, yes, sa aming mga panalangin ay tumadaloy sa oras na ito sa pangalan ni Jesus. Yes, Jesus. Even ang inyong kapangyarihan na sa lahat ng aming gagawin, Panginoon, whether it be in business, O God, sa aming trabaho, sa aming pag-aaral, O Diyos, and even Lord, as we share your words to others, Panginoon. Ang kapangyarihan ng banal na Espiritu ang kikilos, yes, sa pangalan ni Jesus. Meron po mga kasamahan po kami na nananalangin para po makakilala din po ang kanilang mga mahal sa buhay. O Diyos, puspusin niyo po kaming lahat ng banal na Espiritu so that we can speak your, yes, word with power, Jesus. O God, in Jesus' name. Puspusin niyo po bawat kamay upang, O Diyos, sa mga kasamahan po namin, sa pamilya namin na may sakit, as we lay our hands, O God, the power of the Holy Spirit will flow, yes, through our hands, in the, yes, name of, Lord, Jesus, yes, in the name, Jesus, of Jesus. Sa mga major decisions sa aming buhay, Panginoon, makita po namin ang kaliwanagan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu sa aming buhay. Salamat po, Panginoon. Salamat po. Lord, we receive with power the precious anointing of the Holy Spirit this morning. Kami, yes, po, Lord, ay mananagumpay na. Kami, yes, po, Lord, ay pinuno po ninyo ng kapangyarihan, pinuno po ninyo ng pagmamahal, pinuno po ninyo ng kagalakan, pinuno po ninyo ng kapayapaan ang, yes, buhay, Jesus, ng bawat isa sa amin. Salamat po, Panginoon. Salamat po sa inyong salita. Salamat po sa pagtuturo niyo po sa amin ngayong umaga. At Panginoon, inaangkin po namin ang katagumpayan at kasagutan sa aming panalangin. Yes, habang maingat po namin, pinabalik sa inyo ang papuri at pasasalamat. Mahal ka namin, Diyos Ama. Mahal ka namin, Diyos Anak, Panginoong Jesus. At mahal ka namin, Banal na Espiritu. Sa iyo po ang papuri sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 Alam pa kami po ang ating Panginoon. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Maganda po ng, amen, message na ibinigay po ng ating Panginoon para sa araw na ito, no? Totoo naman po yun kapag wala po ang kapuspusan ng banal na Espiritu sa ating mga buhay, ay puro failure po, ano, ang mangyayari po sa atin. Mako-compare po natin yun eh sa ating pong pang-araw-araw na buhay, na kapag po tayo ay wala sa presensya at kapuspusan ng banal na Espiritu. Ako po personally, talagang habang nag-DM po, DM pad po tayo, bago pa mag-DM pad, meron na pong talagang ako po ay sinusubok eh. Kwento ko lang, may kapitbahay po kami, nagulat ako, nasa tapat ng bahay namin, may dalang tubo. Inaabangan po yung aso namin, hahampasin daw niya. No? So, gustong-gusto ko na pong, sabi ko, Lord, i-control mo yung ano, banal na Espiritu, i-control mo yung temper ko, kasi parang wala na po siya sa katwiran. Talagang inireklamo na ng mga kapitbahay namin tong lalaking ito, na para siya, ano, masyado siyang, ano, mahilig po makipag-away. Eh, parang kami po, ayan, no, maya-maya pumupunta dito, inaabangan. Kaya ako po, sabi ko, Lord, ano,
i-control mo po ang temper ko, yung self-control ko, kasi gusto ko po siyang kausapin, no, ano. Pero I know the Holy Spirit is keeping me na hindi po ako magkasala. Yan po, ano, ang kapusbusan ng banal na spirito, hindi po tayo hayaang magkasala. Amen? Amen? Kasi po talagang kung wala pong banal na spirito, eh talagang puro pagkakasala ang gagawin po natin sa buhay natin. And salamat sa ating Panginoon sa pagkakaloob sa atin ng kanyang banal na spirito na sa bawat araw, napahayag po nangyayari sa ating buhay, subalit natatagpuan po natin higit sa lahat ang katagumpayan na ibinibigay po sa atin ng Panginoon. Lalong-lalo na po, meron pong ganitong gawain every morning, ano, na tayo po ay nasisimulan po ang araw natin, na tayo po ay tinuturuan ng Panginoon. Ine-empower po tayo ng banal na spirito. At ako po ay tuwing umaga, binabasa ko po ito eh, Mornings with the Holy Spirit. Yan, meron po akong ganyan. Bigay ito sa akin ni Sister Jonah, yung bago po nating kasama dito na galing, nasa Amerika na po ngayon. Yan, pinadala po niya sa akin ito. Ito na, Jonah, nagagamit ko na. Oh, yan. Si Jonah po ay nasa California. At ito po ay kanyang binili at pinadala po sa akin. Talagang sabi ko, Lord, it is really the power of the Holy Spirit na nagwo-work po sa buhay po natin, sa bawat ginagawa po natin, sa journey po natin, kailangan po natin ang banal na spirito. At hindi po ako nakakatulog nang wala pong songs, no, para po sa banal na spirito. Talagang meron po akong music, kasi hanggang sa pagtulog, sa pagpikit at pagtulog, gusto ko po ang banal na spirito ay maranasan. Ganon-ganon po talaga na ninanais at dinedesire ng puso po natin na ang banal na spirito po ay lagi po nating makasama. Ganon din po ang Holy Spirit. Gusto po niya tayong panahanan talaga. Amen? Manahan po siya sa buhay natin. Tayo yung minsan na lumalayo-layo eh. Ayan, Sister Jonah. Ayan, welcome. Thank you so much po, Brother Marlon and Sister Joanne. Salamat sa Panginoon sa buhay po ninyo. Ayan, muli po, palakpakan po natin ang ating Panginoon. Hallelujah! Palakpakan po natin ang ating banal na spirito. Ang banal na spirito po. Praise the Lord. Sige po, tayo po ay dadako sa ating closing prayer. Praise God, praise God. Sige po, tayo po ay yumuko at pumikit. Hallelujah! Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat. Hallelujah. Aming Diyos, Ama na makapangyarihan sa lahat. Thank you, Lord Jesus. Thank you, precious Holy Spirit. Sa napakagandang mensahe, Panginoon, na inyo pong ipinagkaloob sa amin sa umaga pong ito. Lord, salamat sapagkat natututo po kami kung paano po kami lumakad, Panginoon, sa buhay po namin, sa mundong ito, Panginoon, na punong-puno po ng struggle, Lord. Thank you, Holy Spirit, for teaching us every day kung paano po kami sumunod at gawin ang kalugod-lugod po sa inyo. Maraming salamat, Panginoon. Even the desire ng puso po namin, Lord, na mag-devotion po kami, gumawa po ng aha. Lord, patuloy na ito po'y magawa namin, Panginoon. Panahanan mo kami, manatili ka sa buhay namin, banal na spirito. Yan po ang ninanais namin habang kami nabubuhay, habang kami may hininga. Lord, na manatili po ang banal na spirito sa aming buhay. Nais po namin, Lord, gawin at sumunod sa inyong salita. At isa pamuhay po namin ang araw-araw po naming natututunan at napapakinggan, Lord, dito po sa DM Pad. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Help us, Lord, to walk, Lord, according to your will, according to your ways, Panginoon, according to your word, Panginoon. Lord, salamat po sa buhay ng aming mga kapatid na si Brother Marlon and Sister Joanne. Salamat sa buhay nila, Panginoon, sa kanilang pagpapagal na pag-aaral ng inyong salita. Patuloy, Panginoon, ang dalangin namin para sa mag-asawa, Panginoon, na si Brother Marlon and Sister Joanne. Lord, batid mo po ang dinedesire ng kanilang puso, ang kanilang mga kahilingan, Panginoon. Lalong-lalo na, Lord, ang pagkaroon po nila ng baby.
Lord, dinadalangin namin, Panginoon, Lord, na ipagkaloob mo po sa kanila, Panginoon, ang kanila pong hinihiling. Wala pong bagay na mahirap sa iyong gawin, Panginoon. Walang bagay na imposible sa iyong gawin. At kami naniniwala at nananampalataya in your perfect time, O God. Ito po'y ibibigay mo po sa kanila. Maraming marami pong salamat, Lord. Maging Lord sa lahat po ng pagpapagal nila. Lord, continue to sustain, Lord, lahat po ng mga pangangailangan nila to provide everything, Panginoon. Lalong-lalo na ang kalakasan, Panginoon, para po sa kanilang mag-asawa. Even, Lord, sa bawat miyembro ng kanilang pamilya. Lord, maging sa lahat po ng umaten po ngayon, we reach, Lord, 43 participants today. Maraming marami pong salamat, Panginoon, sapagkat alam namin, Lord, ito po'y dahil sa napakayamang bihaya mo, Panginoon, na naka-attend dito sa Zoom room ng DM Pad upang marinig, Panginoon, ang napakaganda na mensahe mo para sa aming lahat for today. Thank you, Lord. Continue to bless each and everyone, Panginoon, sa may mga prayer requests, Panginoon, amin pong hinihiling ang iyong pagtugon sa kanila pong mga prayer requests. Lord, anuman po ang kanila pong mga pinagdadaanan sa mga panahon ngayon, anuman ang kanilang mga prayer request ng bawat isa, ito may kagalingan, Panginoon. Ito man, Panginoon, yung mga pangangailangang material, financial, o anumang, Panginoong, problema, Panginoon, na kanila pong dinaranas sa mga oras na ito. Lord, sa inyo po namin ito, idinadalangin at ini-entrust, Panginoon, ang lahat ng mga pagsubok na amin pong mga pinagdadaanan. Nagtitiwala kami, Panginoon, na kapag kami lumapit at tumawag po sa inyo, sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, ipagkakaloob mo po at tutugunin mo ang aming mga prayers. Maraming marami pong salamat, Panginoon. Pangunahan mo po ang araw na ito, araw ng Sabado. Lord, sa napakaraming gawain, Panginoon, Lord, na ipinagkatiwala mo sa amin, na amin pong dapat gawin for today, continue to give us the strength, Panginoon, na magampanan namin ng buong pagmamahal ang lahat po ng mga schedules namin for today. Ano man po ang aming mga gagawin at pupuntahan, Panginoon. Lord, patuloy na kami po ibigyan mo ng protection ang aming pong buhay at gabayan mo po kami, Panginoon, sa lahat po ng aming mga tasks for today. Lord, maraming marami pong salamat. Dalangin din namin, Panginoon, na patuloy na pagpalain mo po ang bansang Pilipinas. Lord, ang economy ng bansang Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Lord, level 1 na, Lord, dito po sa bansang Pilipinas, and we ask, Lord, for your divine protection, Panginoon, bagamat, Panginoon, na kami po ay sama-sama na, magkakatabi na, Lord, patuloy, Lord, bigyan mo po kami, Panginoon, ng iyong proteksyon, malalakas na resistensya ng aming mga pangangatawan, Lord, wala na po, Panginoon, ang COVID. We declare, Lord, na wala na ang COVID. Lord, dito po sa bansang Pilipinas, in the name of Jesus, at kami sama-sama na, Panginoon. Lord, sa mga panambahan, Panginoon, sa lahat po ng gawain, Panginoon. Lord, lalabas na kami, bagamat may virtual, subalit kami, Panginoon, lalabas na, sama-samang sasamba, Panginoon. Sapagkat yan po ang nais mo, Panginoon, na gawin po namin. Maraming marami pong salamat, O Diyos. Pagpalain mo po ang bansang Israel. Pagpalain mo po ang buong mundo. Magkaroon ng kapayapaan, Panginoon, sa buong mundo. At ang lahat, Panginoon, Lord, ay makakakilala at tatanggapin ka as Lord and Savior ng buhay, Panginoon, ng bawat tao, Panginoon, dito sa mundo. Maraming marami pong salamat, Panginoon, at patuloy na deklarasyon, Panginoon, ng walang hanggang pag-ibig mo, aming Diyos Ama, na makapangyarihan sa lahat. Ang iyong pagpapala, aming Panginoong Jesus, at ang matamis na pakikipisan at pagsama mo, banal na Santong Espiritu, ay sumaamin ngayon, bukas at magpakailan pa man. Maraming marami pong salamat. Tanggapin mo po ang pinaka mainam, pinaka mataas na papuri, pagluwalhati sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Ito po ang dalangin namin. Amen. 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 Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah.
Thank you so much po sa inyong thank lahat. Thank you, Brother Marlon. Thank you, Joanne. Morning po. Sama-sama po. Maraming salamat. Thank you, Sister Ivy. Love you all. Thank you, Brother. Love you all. See you tomorrow. Thank you. Thank you, Sister Ivy. Thank you. Ingat-ingat po. Salamat. Bye. Thank you. Salamat po, Brother Marlon. Thank you, Joanne. Thank you, Brother Marlon, Sister Lo. And ko na po. Bye! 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 Bye. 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 Bye.